Yan, dito tayo sa ano, sa ang kalikasan. Yun, may nagkakape. At syempre ang gamit nating motor, SYM lang. Kasi tayo hindi kasi kaya nung sasabi mo. Kala ko diyata mo. Ha? Kala ko diyata mo. Oo, kala niya hindi tayo makakakit kasi gamit natin SYM. Yeah. Malakas yan. Malakas yung motor na yan. Saan ka akyat? Saan ulit? Nakakit na kami. Siyempre, tulad ng ninyo naman outfit namin. Yan, oo. Oo. Dalang tubig at saka isal muna. Isal muna. Dahil dito wala, sumagot ka naman wala. Ha? Sige. Kaya na tayo. That's the view. That's the view. So guys. Ano? Saan ulit? Ano yan? Kaya nga mga tarom Sambales Road, di ba? Barbie. Kape. Baon kami ng kape, tsaka pandesal. Alright. Kakababa lang natin. Aga alas 8 na pero marami pa rin umakyat dito.